So yan, good day mga idol, no? Time check 11:21. So galing dito sa opisina, diretso tayo ng Aguilar, Pangasinan. So hanggang ano tayo doon? Hanggang Linggo. So alis tayo doon Linggo ng madaling araw or halos Lunes na or Linggo ng gabi ganyan. Ating gabi. So medyo mabigat tayo mga idol, no? Dahil middle time bigas. Kargado rin yung top box natin, tapos may naka ano pa sa ibabaw ng ano, top box. Nakalagay. So tigas pa lang tayo. Dire-diretsuhin natin ang EDSA hanggang Caloocan at saka Valenzuela. So ngayon ay February 21. So hindi ito yung unang ano natin, no? Unang long ride ngayong taon. May first long ride tayo noong January. Ang problema, nawasak yung cellphone ko. Aksidenteng nabasag. Dahil sa aksidente sa bahay. So yung mga videos natin doon ng papunta at saka ng pauwi, eh hindi ko pa na-upload. So hindi ko magamit yung cellphone, hindi ko ma-access kasi nga basag pati yung screen. Talagang as in, so 3 bars tayo. Tingnan natin kung hanggang saan nabutan yung 3 bars na yan. Di ba, idol? Caloocan na tayo. Caloocan. So, maghanap na tayo ng kakainan, no? Kakainan. O, limlim din. Sana wag umulan. Sana wag umulan. Grabe talaga yung traffic. So, mga idol, dito pa natin sa may Valenzuela, no? Sa may McDo. Kain muna tayo. Tom goods na. Pahinga na rin. So, mga idol, nakataas lang natin magtanghalian dito sa ano, McDo. Time check tayo. 1:04. So, biyahe na rin tayo, no? So, let's go. Biyahe na rin. At yung ulan. Limlim. So, habang kumakain tayo yung ulan na. So, hindi pa rin tayo makapag-walwal dito, no? May tayo mag-walwal kapag nasa ano na tayo. Hindi pong Pampanga na. So, nakakain na tayo ng tanghalian sana sa McDo. So, habang kumakain tayo, umambon. Medyo umulan. Pero umaraw naman na. Pero makulimlim pa rin.
medyo makulimlim pa rin. So halos Pampanga na, ayan na tayo, no? Halos Bulacan na tayo. Ano yung boundary? Grabe yung traffic kanina sa EDSA. So, pati Valenzuela, as usual, lagi naman traffic. Kasi nga tanghali tayo umalis. Ito yung talagang pinakayoko sa lahat eh. Ang hassle. Kapag ka talaga tanghali umalis, may araw. Hindi katulad talaga ng pagkagabi ka umalis o kaya madaling araw. So, let's go mga idol. Ingat sa ating biyahe, ingat sa lahat ng babiyahe. Happy long weekend. Ay, hindi pala. Hindi pala long weekend para sa lahat. So, kitang-kita nyo naman mga idol, no? Maganda na yung kalsada rito sa Bulacan. Kahit doon sa bandang unahan. Sa Kalumpit, okay na rin. Pero may mga part pa rin na inaayos pa. Tsaka sa Ginto, may mga inaayos pa. So, syempre, unti-unti na naayos at gumaganda na yung kalsada. Marilaw pa lang tayo mga idol, no? Marilaw. Bulacan. So, mga idol, Bukawi na tayo. Bukawi. Grabe talaga dito sa Bulacan. Grabe ang traffic. Napakatindi. Ang traffic. Mga idol, Malolos na tayo. Malolos, Bulacan. So, mga idol, papagas muna tayo. Malolos. So, mga idol, alis na ulit tayo rin sa Petron, no? Full tank na ulit tayo. So, tingnan natin kung hanggang saan yung gas natin na full tank, no? Sobrang bigat ng dala natin, tapos nagwawalwal pa tayo minsan. Ewan ko lang. Kasi kapag maluwag yung kalsada, mga idol, talagang winawalwal mo na. Dahil anong oras na, gagabihin tayo. So yung mga idol, no, dito tayo sa nasasakupan ng bayan ng Kalumpit. Kalumpit, Bulacan. So maganda-ganda yung panahon. Makulimlim na malilim. Sana ganito lang ang panahon hanggang makarating tayo ng Aguilar. So chill ride lang tayo. Tama 60-70. Kasi maraming sasakyan.
Mga idol, ito na yung boundary ng Pampanga. Pampanga na. Di picture kaya tayo, mamaya. Ako sila kuya, nagpicture. Tama yung kasabay natin na naka-ADB, nagpicture sila. Yung kasabay natin na naka-ADB, nagpicture sila. Mamaya picture tayo mamaya. Pagka nandun na may ano ba sa inyo? May arko ba yung sa inyo sa Aguilar? Yung Aguilar, may arko yon. Tarlac. O sige, picture tayo doon ha. Pero mga idols, apalit na tayo. Apalit, Pampanga. Apalit, Pampanga. Pero mga idol, San Simon na tayo. San Simon, Pampanga. So kasunod nito, San Fernando na. Mga idol, na San Fernando na tayo. San Fernando. So, sunod natin nito, ano na, Angeles. Kaya mga idol, no, papasok na tayo sa bayan ng Angeles, Pampanga. Sa unahan na arko ng Angeles. Tela, Bastagan. Sabi, mga idol, na, papahinga muna tayo dun sa may Shell. Grabe yung usok ng ano, armor car. Pahinga muna tayo dito sa may Shell. Angeles. Angeles na ito mga idol. Angeles. Pahinga muna tayo. Mamaya na lang ulit mga idol.
Kaya mga idol, no, malis na tayo sa ano, pinagpahinga natin 7-Eleven. 4:56 na. Dito pa rin tayo sa Tarlac. So siguro mga past 6 nandun na tayo sa bahay nila Mrs. So let's go. Dire-diretso ulit tayo. Mga idol, na Santa Ignacia na. So ito, kahabaan na rin ito ng Santa Ignacia hanggang sa may Kamiling. Dire-diretso lang to. Mahabang diretso lang itong Santa Ignacia mga idol, no? Hanggang Kamiling. Akyat baba ang kalsada. Bababa, tataas, may batag. Ano na yung kalsada rito sa Santa Ignacia. Akyat baba lang. Diretso lang. Sa mga idol na dito sa pinakabayan ng Santa Ignacia. Unahan, yun yung sentro ng Santa Ignacia. Ay, mga idol, papasok na tayo ng Kamiling. Kamiling, Tarlac. Yan na yung pinaka-arko nila. 1983, 2003.
So 2003 ginawa yung ano, karton na yan. 1983 in-establish ang bayan ng Kamiling. So after ng Kamiling mga idol, San Clemente ang kasunod. So pagdating doon sa may intersection sa may tulay, nakakaliwa tayo. So ito na yung pinasentro ng Kamiling mga idol. Pagtawid ng tulay. Sunod na bayan na ito, San Clemente na. So magpapahinga lang muna tayo dyan sa unahan. Kaya na pwede yung pag-intuan. So dito sa may Jollibee Kamiling mga idol. Pahinga muna. Pahinga na lang ulit. Luwag eh. Diba? So let's go mga idol. Alis na tayo sa may Jollibee Kamiling. Basta tayo magpahinga. Oh, syempre. Tatanong ko naka-play. Okay, naka-play. Pangit nung isa, nakabaliktad. Edit ko na lang yun para bumaliktad ulit. Kaya nakabaliktad yun. So, so San Clemente na yung sunod na ito mga idol. No? Tapos mga Tarim. Tapos kila misis na sa Aguilar. Alam ni mama na ano mi? Na uwi tayo. Sinabi mo ba? Abot ka naman eh. Abot ka naman. Kahit naman pumunta ka ng alas 8 ron eh. Kahit pumunta ka alas 8, alas 9. So let's go mga idol. No? Dire-diretso tayo na ito. Yun na yung huling stopover natin sa may ano, Jollibee Kamiling. Hindi na tayo mag-stopover. So dire-diretso lang. Let's go! Mga idol, San Clemente na tayo. Welcome to San Clemente. Ito yung bayan ng San Clemente mga idolo. Ayan yung terminal ng bus dito. Ito yung parking area nila. Kabila.
nila para na rin yung ano rito, tulay. Nila para na isasakto na nila sa ano, sa whitening. Eh no. Oh, eh no. Idadamay na nila sa whitening. Pangasinan. Picture tayo? Wait. Picture muna tayo dito mga idol sa arko ng Pangasinan. Kaya ulit tayo mga idol, no? Tapos na tayo mag-picture-picture dito sa boundary ng Pangasinan. Tsaka ng Tarlac. Mag-picture lang tayo. Para meron tayong pang thumbnail, syempre. So, biyahin na ulit. So, kitang-kita kagad yung ano natin, no? Ilaw ng headlight natin. So, headlight lang yan. Hindi pa tayo naka-MDL. So, ang headlight nga pala natin, Rayton RTD M11Z LS25 white na T19 pa Honda Beat FI. So, sa mga naka-Honda Beat dyan, kagaya ko, subukan nyo yan. RTD M11Z LS25 na T19. Meron yan sa Shopee. Tsaka sa Lazada. Sa TikTok shop, wala. Shopee lang tsaka Lazada. Pero isa akin, nabili ko sa Shopee. So, inabot siya ng 2 weeks. Dahil galing pa ng Malaysia yung ano. Galing pa ng Malaysia yung ilaw. Yung mismo headlight. So, original siya na Rayton brand. So, let's go mga idol. Dire-diretso lang tayo. Yun na yung pinakapahinga natin yung nag-picture tayo kanina. So, diretso tayo sa bahay nila misis na ito. Ang oras na rin. 6:17 na. Alas 11 pasado lang tayo umalis sa opisina kanina. Dahil grabe yung traffic. Traffic sa EDSA, traffic sa Ortigas, traffic sa Caloocan, traffic sa Valenzuela, traffic sa Bulacan, traffic sa Pampanga, sa may banda San Fernando, Angeles, tsaka sa Mabalacat. So, lumuwag-luwag na yung kalsada pagdating natin ng Tarlac. Hanggang dito. Nabutan kasi natin yung labasan ng mga estudyante. Kaya traffic. Pero dun sa ano, EDSA, Ortigas, Caloocan, talagang ano dun, traffic na talaga dun. Napag-asa yun. So, diretso tayo ito mga idol, no? Ingat sa ating biyahe. Dilim na. So, let's go. So, update na rin pala mga idol, no? Passable naman ang tulay sa San Clemente, patawid dito sa may mga tarim. Pero, light vehicles lang, gaya ng motor, tricycle, kotse, SUV, van, yan. Pero yung mga bus, truck, malalaki, di pa. Pero yung mga ELF, pwede na siguro yon kasi light vehicle din naman yon. Huwag lang kargado. Ang mabigat. So, yun lang mga idol. Update sa San Clemente Bridge. Patawid na mga tarim. Sa boundary ng Tarlac at saka ng Pangasinan.
So yun mga idol, nandito sa pinakabayan ng mga tarim. Na yung sentro. Sentro ng mga tarim. Di mapakali yung kotse sa harap. Labo ng visor ko, Bi. Dami ng ano, mga patay na insekto, tsaka bato. Sobrang kapal na ng dumi. Ito mga idol yung 7-Eleven, no? Diyan tayo tumatambay kapag kapauwi tayo galing dito. Diyan tayo umiinom ng Cobra Energy Drink. So, ito naman mga idol yung ilaw natin ng Senlo. Senlo X1 Plus. Ito na yung ilaw na. $6.36 na mga idolo. Ano, malapit naman na tayo. Konting piga-piga na lang to. Malapit na rin tayo. So mga idol, na dito na tayo, paliko na tayo. Whoop! Mo, lalagpas pa tayo. Sabi sa'yo, ito na yun eh. Sabi ko sa'yo, ito na yun eh. Okay, tama? Di makita ni Mrs., di ba? So ito na mga idol, nandito na tayo, pumasok tayo sa sa Barangay Road. So, tandaan na tayo. Konti na lang to mga idol. Patigas natin, konti na lang din. 1 bar na lang tayo eh. So, ang gamit na lang natin na ilaw ay ang ating RTD M11Z LS25 T19 socket para sa Honda Beat version 2. So, shout out sa RTD. Baka naman, pinopromote ko ang inyong ilaw. Kaso baka hindi ako maintindihan kasi Malaysian. Nya. Konti na ito mga idol. Hindi natin kailangan magmadali na rito. Kanina lang tayo humataw pagdating natin ng Tarlac City. Kailan malapit na tayo boundary na Santa Ignacia, doon na tayo nakahataw talaga. Kaya ganyan na lang yung gas natin. Mabigat pa yung dala natin. Meron tayong bigas ng sako. Ayun, nasa unahan natin. Tapos ang paterbang bisagra at saka doorknob. Para doon sa ginagawang bahay nila Mrs. Ancestral house. Napagawa ng mga tito-tita niya. Siyempre may ambag din kami. At may ng konti atin pencil Mrs. sa sa JS Prom ng kanyang kapatid. So manonood siya. Tayo, papahinga syempre. Bago tayo sa biyahe, tayo ang driver eh. So yun o. Ayan yung school. Diyan gaganapin yung JS Prom ng kapatid niya. So maya-maya lang magsisimula na yan.
Mabigat din pala mga idol yung yung bag natin. Tapos may tubig pa na 2 litro sa likod. Pinaglagyan. Kaya mabigat talaga kami kanina. So pag uwi, wala na yung bigas. Wala na rin yung mga bisagra. Bag na lang namin at tubig. So kahit na mabigat yung natin mga idol, no? Yung karga-karga natin, kaya pa rin natin kunin ng 100 sa ating Honda Beat. Yung, ano bang combination ko? So naka tayo, naka speed tuner tayo na pulley set, drive phase at saka pulley. Naka 1mm washer tayo, 1K center, stock yung natin, stock yung clutch. Tapos yung bola combination, Gis at saka 13. Bakit nga ba Gis 13? Kasi angkas ko si Mrs. araw-araw. So, andito na kami. So, hanggang dito na ang video natin mga idol. No? Wala pa ba? Ito pa pala. So, hanggang dito na ang video natin mga idol. Andito na tayo. So, salamat sa panonood, pagsubaybay sa aming biyahe ni Mrs. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-like at i-share ang ating video. So, hanggang dito lang mga idol. No? So, anong oras na ba? Time check muna tayo bago tayo dumiretso. 6:47. Alam mo yun, 6:47 na. Pasado alas 11 kami umalis sa opisina. Nang dahil sa traffic. So hanggang dito na mga idol. Maraming salamat. Umalis ang siniling mo.